Good morning mga palangga. So, pakaway-kaway lang muna ngayon tayo kasi ayaw kong i-spread yung kamay ko kasi normally talaga kung napapansin niyo, pag naggo-good morning palangga ako, di ba? Ini-spread ko to the air yung kamay ko. Pero ngayon, hindi kasi ganito ako. Baka makita niyo yung mga sumpa-sumpa dyan. At to be honest talaga, hindi pa ako nakapag-shave. So, normal lang yan sa tao na may buhok, pero hindi na natin ipakita. So, anyway, kanina nag-workout ako, mga 10 minutes workout lang. So, short workout lang siya. Kakain muna ako mga palangga. Kasi meron tayong leftover na rice and baboy. Pritong baboy from last night. So, yan yung parang breakfast natin / lunch. Kasi yung time dito is, ano na, kaka 11 o'clock pa lang. Yan. Ito, nandito yung pritong baboy. So, ito, nandito yung pritong baboy. And, yung rice, nandito. Yan. So, iinitin ko muna sila, ha. So, ito na. Mainit na siya. So, meron tayo ditong kape, sausawan, spice vinegar, and yung tuyo. And tingnan nyo. Yung bigay sa akin ni Mr. kahapon. Nandito pa din. Nilagay ko lang siya sa baso kasi wala kasi akong maliit na vase. Kaya, dyan sila muna. Design lang ba? So, kakain lang muna ako mga palangga. So, magbabasa lang ako ng comment mga palangga. And gusto kong sabihin sa inyo mga palangga na lubos po ako nagpapasalamat sa lahat ng comment niyo. Sa lahat ng comment na natatanggap ko, nagpapasalamat talaga ako. Pero papasensyahan nyo na po na minsan hindi ako nakakapag-reply sa mga comment nyo. Hindi ko nababasa lahat yung comment nyo at hindi ko nilalagyan ng heart yung mga comments nyo. Kasi minsan po talaga busy ako sa trabaho. Pero ngayon nakakaluwag-luwag ako kasi naka-holiday ako sa trabaho. So yung inaatupag ko lang ngayon is yung pag-aaral ko, yung pag-vlog at dito sa bahay. So may spare time ako pero yun na nga, gusto ko lang pong sabihin na nagpapasalamat ako at sorry dahil hindi ko kayo nare-replyan lahat. Dito lang ako sa window, nakaabang. Nagbibilang ng mga cyclist. Hindi naman, oy. Anyways, tingnan nyo to. Tingnan nyo kung anong ginawa namin. It's all set up. Naglagay kami ng cardboard dyan kasi mamaya between 12 to 1 o'clock meron tayong Tesco delivery. And nung binuko kasi yung home delivery sa Tesco, nag-ask sila ng instruction kung saan daw nila iiwan yung mga groceries. So, sabi ko na lang doon sa instruction, just leave it on the side door, which is dito. So, para hindi talaga siya directly na ilagay nila sa sahig, naglagay na lang kami ng cardboard. So, naghihintay na lang kami. And then, after na i-sanitize natin yung mga grocery, pupunta kami kay mother-in-law para ihatid sa kanya yung supply. Hugas ng mga plato, yung mga kinainan namin. Nagka-technique na rin si Mr. Pag nagla-lunch ako at marami akong plato dito na iniwan sa sink, yung plato niya, hindi niya hinuhugasan. Mostly naman talaga si Mr. Pag hindi ako kakain, hinuhugasan niya yung plato niya. Pero, yun na nga. Nagka-idea si Mr. na hindi ko huhugasan yung plato ko kasi yung asawa ko maraming nilagay sa sink. Huhugasan din niya yung plato ko. Diba?
I don't mind naman. Pero, he's naughty. I feel so lucky yesterday kasi nung nagtingin ako ng mga slots sa Tesco, meron. Na-timingan lang ba? Meron siguro silang cancellation. So, hindi na natin kailangan pumunta sa store. Kasi tinignan ko kaninang umaga kung meron ba silang available. Wala. Kahit click and collect, wala. Mama is online. She's telling me that my sister went to a dentist and she freaked out. Tesco is here. Sweetheart, you need to help me. Merong kausap si Mister. Hello, you alright? So, gamit ko yung cellphone ko ngayon and in-instructionan ko na lang si Kuya na ilagay doon sa box. Sa cardboard box na iniwan natin sa labas. Yung mata ko dito. Laki ng eye bags. So, malis na si Kuya. Tapos na height problems. May mga frozen meat din akong frozen meat. Meron akong mga frozen stuff na in-order din. Naglagay ako ng apple cider sa tubig. Kasi yun yung sabi ng iba. Maglagay daw ng apple cider. Ang cute. First time ko tong ma-order. Swedish glazed dairy-free smooth vanilla. Yan. Ang cute. Yung bread natin, dinip ko. Madali ang hugas na lang talaga yung bread kasi baka may butas yung packaging ba. Ayaw naman natin masira or mabasa yung natin, sliced bread. Sabi doon sa email kagabi mga palangga, yung mga groceries daw, hindi siya nakabag. Pero nag-arrive sila na nakabag. So, bumili tayo ng... All work. Oh my! What? Sorry. It's raspberry and cranberry. Error. Error, sorry. Can't get the stuff. How much shopping you bought, darling? There seems to be lots of bags. I thought there was no bags. I don't know, but every shopping, they put it in the bag. I don't know, sweet. Meron tayong apple juice dito. Apple and raspberry juice. Right, I'll let you deal with that, darling. I'll just... And, tingnan nyo. Bumili ako ng chia seeds kasi gusto ko tong itry. I don't have a lot of knowledge about sa chia seeds, pero sabi nila maganda daw to pampapayat. Believe it or not, I'm gaining weight. Some of you were saying na sobrang payat ko na daw. I am gaining weight mga palangga. Meron din tayong Nutella dito. Sa mga nagtatanong pala, nung gumawa ako ng almusal kay Mr. yung wraps, kung napanood nyo, ito yung ginamit ko na wraps. Wholemeal wrap siya. Is it? I hope it's waterproof, that bag. It's waterproof, don't worry. You know what they actually say? What? The odds of actually catching hot chocolate is very, very remote. That's what they said as well. But, well, honey, it's better to be safe than sorry. So, yung mga pwedeng ibabad. Did you do your posting now? You know? Yes, I did. Okay. Ito, pwede na ibabad ng medyo matagal. Ilalagay natin dito.
obviously, mga yung hindi pwede ibabad, like yung juice. Kasi carton, naka-carton kasi yung juice and yung bread. No, frozen stuff is in there. Don't want bags, shut them over again. Please. Look. That's just ridiculous. Yeah! Bakit pa nila nilagay ito sa cellophane na naka-bag naman siya? Ako naman talaga. Ito para kay mama to. Organic pa yung nakuha ko. Nako! Ako talaga, hindi ako bumibili ng organic kasi medyo may kamahalan. Hindi ko siya na, hindi ko siya nakita. Hindi ko yan napansin. Cabbage. Tender stem ng broccoli. Green beans. Hey! Papakita ko to sa inyo. Sa wakas, meron na tayong caster sugar. I am hoping mga palangga na yung grapes natin, ganito sana yung bunga, no? Yan. Naririnig ko yung phone ko. Tumatawag yung family ko. Halangan ko ng bilisan yung pagliligpit natin mga palangga kasi yun na nga, online yung family ko. Tingnan nyo! Ang cooking apples. Nakabili tayo ng cooking apples. So, half of this, ibibigay natin kay mother-in-law and half of this para sa atin. Maliliit ngayon yung Bramley apples nila, ha? Mostly, pag cooking apples, mostly Bramley din. Malalaki. And nag-request din si mother-in-law ng pears. Ito. Bumili din tayo ng honeydew. Bumili ako ng isang lemon. Meron tayong ano dito, ginger. And tingnan nyo mga palangga. Gusto ko na ito pakita sa inyo. Nag-order ako ng 2 loose banana. Kawawa yung banana natin tingnan. Oy. Mukhang hindi fresh ba? Pero okay na yan. I hope hindi sila bruise sa ano nila, ilalim. Oh my goodness! Yung tea bag na nabili ko para kay mother-in-law is 240 pyramid bags. Kaya pala, ang laki. Well, I'm not expert sa mga tea bags, mga palangga, kasi hindi talaga ako umiinom ng hot tea. Umiinom na ako ng iced tea. Love na love ko yung C2 sa atin. Pero pag hot tea talaga, iba na. Parang hindi ko gusto. Trinay ko naman, pero ayaw talaga sa sistema ko. I hope lang talaga. Uy, itong pag-dip-dip natin dito sa water, enough na to. I'm almost finished mga palangga. So, hiwain ko lang to into 2. Kasi, malaki kasi siya. Yung family ko, wala na. Hindi na sila online. Sabi naman nila na babalik daw sila mamaya. Yung oras dito is 1:45 na. I need the scissors. Yan. So, hiniwa ko siya into 2 kasi ang plano ko kasi i-air fryer ko siya, and kung hindi ko siya hiniwa, hindi yun magkakasya sa ating air fryer. So, lalagay ko lang sila sa freezer bag and lalagyan ko sila ng date. So, sa wakas mga palangga, at least we're done. It took me a while to sort them out, but at least they are clean, hopefully. So, dito sa table natin mga palangga, ito yung mga request ni Biyenan.
Yan, ito yung mga gusto niya ipabili sa amin. Nakita niyo na pero uulitin ko. So gusto niya mapabili ng cooking apples, pears, red Leicester na cheese, carrots, cauliflower, evaporated milk, and tea bags. Yung tea bags, inalis ko siya sa plastic wrappers. I don't know if you have noticed, naka-plastic to kanina, pero nung dinip ko siya sa tubig natin, may nakapasok na tubig, so ni-remove ko siya para hindi mabasa yung carton. Medyo nabasa nga yung bottom kasi hindi ko napansin agad, but hopefully okay siya. And of course, nag-request din siya ng milk. Yung milk is nasa fridge pa kasi hindi pa namin alam kung kailan kami pupunta sa kanya. At si John, busy pa sa workshop. Yeah, busy pa siya. Ang very good ni Mr. Oy. Sinampay na yung mga nilaundry natin. So, kailangan nating i-organize yung ating mga dalalhin kay mother-in-law. So, ito mga palangga, ayos-ayos ako ng kaunti kasi sabi ni Jen, pupunta na daw tayo kay mother-in-law. So, itong bag na to, sinanitize ko na. Yeah. We got plenty of tea bags. Are we giving her all the apples or what do you think? Are these Bromley? Yeah. Are they Bromley? Yeah. It's up to you. I like to do them. You think that's enough Yeah, of course. for cooking? Only dirty, you know. Unless you're sending a pie back, but you're qualified now. Right, so What's that's this it. That's sorted for tea tonight. Oh. Don't you like it? Yeah. You'll have to go to that today, I think. Oh yeah. It's time, isn't it? Okay, put it. Either do it tomorrow or... Yeah, do it tomorrow. I will do it tomorrow. Yeah, so I'm planning sana na roast beef kami. Pero sabi ni Mr. We're just having simple then. Yeah. Okay. Rhubarb time. That's it. Go on, let's go. I can smell something burning. Pick a good one. That one, sweetheart, oh. Yan. Can I try to pick one? Do that one there. Just pull it straight out. Waddle it, side that way. Waggle. Side. This is my first rhubarb. That's it. We need one more. That one there. One more. Yan. So, yung dahon ng rhubarb, hindi siya pwedeng kainin kasi nakaka-poison daw. This is the size you want to pick it really like that. They're not going to grow that big, I don't think. There you go. So, yun na. Ito na yung mga na-harvest. Sorry. Thank you. And tingnan niyo. O, diba? Yung mga strawberries natin. Marami talagang mga bulaklak. So, honey, can you explain why we put a plastic on them? Right. Why is this strawberry called a strawberry? I don't know. Because originally when they used to grow them, before they had material like this, right, when they started growing, as the fruit gets bigger, touches the soil, and it goes dirty and horrible. So what they used to do was get straw, Ah, yeah. you know, off wheat and barley, Yeah. and lay it around the plant, Yeah. so when it rested over, it stayed clean. And that's how they got the name, the strawberries. Oh, I see. Yeah. Apparently. Okay, so yun. I hope nasagot yung katanungan nyo.
Plenty here as well. Plenty of flowers. Let's go! Ang bigat pala, oy. Thank you. Thank you. So, yun na. Tingnan niyo mga palangga. May dumaan na. Wow. What was it? The military aircraft. 4 propellers. 4 engines. It's big. Aye. Hi. Aye. Yeah, Kawasaki. You ready? Maximum. John is always nervous if I'm driving. I'm not nervous. I can I just see, have a, you know. I just have a nervous disposition. Many cars? No cars. 1 minute. No, I no. can hear Cars something are full falling. now. Yeah. Sorry. You can turn the camera around, hon. Why? Why? Would you like to talk? What? Is there something you would I'm like waiting to for you talk? to start singing. No, I'm not singing. Car karaoke. Why not? Sorry. Come on, you could start with Dance Monkey. Naghihintay na lang ako kay Mister. Merong linya sa post office. $17 degrees ngayon. Maganda yung panahon, mga loves. We're home. Hi, Mister. Hello, Mrs. Would you like a coffee? No, thank Where's you. my coffee cup, though? There. Did you give her milk? Yeah. Yeah. So, tingnan nyo yung binigay ni mother-in-law. Hover. So, hindi na to niya nagagamit. Mga 6 months old siguro to. Pero, medyo may pagka heavy daw kasi. Totoo naman talaga. It's not that very light, isn't it? For her age. You put your foot there, right? Mm. So you can, yeah, so then you fly out. We have that very similar hover at work, you know. Yeah. What's this for? So, dito ko na-end yung vlog natin for today, mga palangga. So, maraming salamat sa walang sawang suporta, sa pagmamahal. Maraming salamat. I'll see you in my next vlog. And tomorrow, itatry natin yung hover na binigay sa atin ni mother-in-law and we'll see if we will like it. So, see you in my next vlog. Bye! Mwah! Mwah! Ingat!